Magandang araw po mga kaibigan. Andito kami sa Rosales, Pangasinan. Dito kami sa Rossini's Eat All You Can, 149 pesos lang. Ngayon araw, papakainin namin ang buong pamilya ni Jess. Kaya, papakilala namin sa inyo yung pamilya niya, tapos kakain tayo. Ala, si Jiro, inunan niya ang ice cream. Paano yan, Jiro? Han, ito ang pamilya ni Jess. Man. Won, mangan tayo. Oo, sige. Ayan, Crystal. Tita. Bon. Ito ang lolo at lola ni Jess. Tatay. Nanay. Yan, kain lang. Ala, ang pogi ni Sam, oh. Nagpagupit. Ayos, ah. Ito ang buffet natin ngayon. Siyempre, may kanin, menudo, tinola, hotdog, chicken curry, meron tayong ampalaya, sitaw at kalabasa, siomai, masarap yan, may pritong isda, sweet and sour isda, laing, at itong gulay, okra, talong, at may saging pa. Yan o, madaming options. Ayan na. Sige, kain pagudo. Kamay-kamay na. Ayun. Kain-kain lang. Yan, ito ang plato ko. First plate pala. Tawan din namin yung Ah. bukot na namin pa. Tandahan na. Sabi mo naman wala. Ano ulam mo? Madami. Gulay. Puro gulay ako ngayon. Ala, nag-iimas. Yung mga bata nakiki-ice cream. Ala, sarap pa. Ala, lahat na busog. Mimit nga eh. Wala na huli. Nabusog. Bilangin mo yung nakuha na nilang ice cream. Oo. 1. 5 na. 5 na. Ayun, nay. Kayat ice cream. Nag-imas. Yung tatay nga eh, bago na. Won. Wala sila din. Ngunit, napanda iloko. Oo. Pandi Ilocos. Dada ko magi. Sila kumisa. Baka mulay. Ala, Jiro, nadudumihan na yung blanket mo. Ala. Ala. Uy. Mangan, angkol. Mangan. Nagado timakan. Wan. Magpapalamig muna dito sa SM Rosales. Kasama ang buong crew. Yan ah. Mag-grocery lang kami tapos magta-time zone. Para masaya. Ayun, tawid.
Papunta kami sa SM Hypermarket. Mag-grocery lang kami dito. Wait, kulang ata yung basket natin. Three, four. Three, four. Ay, di ba? Lola, na. Ay, Lola. Ayaw. Sorry. Tita, ingat po kayo. Sa susunod po ulit. Opo. Hanggang sa pagbalik niyo muli. Opo. Opo. Hanggang sa pagbalik. Tatay pala ko, ma'am. Ah,